tayo dito sa probinsya, ganito. Laglag tayo sa kali ha. Ayan mga ka-journey, yung palayan. Ito yung palayan dito mga ka-journey. Simentado yung palayan dito, kalsada. Ayan, kasya lang yung bicycle. Ito pala, dinala ko yung Christy. Shout out yan kay Mangyang Gala, kay Michael H. Sa Kukwento Channel, shout out. At sa mga supporters natin dyan, shout out sa inyo lahat, lalo na sa mga OFW natin. Ayan. Pumasya lang ako dito sa Bicol at tayo mamaya pabalik na ulit ako ng Maynila. So balik. Tabi! Ang dalap. Ulog. Makikita nyo yung palayan mga ka-journey. Ganyan yung palayan dito kalawak sa Bicol. Lahat na nakikita nyo mga ka-journey, lahat na nakikita yung palayan na yan sa yan, sa kanila may-ari. Andito po eh, ipapamak na sakahan. Hindi to, may bunga na to. Yung baga to may dilaw-dilaw na yan. Iyan. Siya dito na sa bungan. Oo. Ano na yun? Maitim na. Traktor na yun. Traktor na. Itong sa kabila. Hindi natin makita yung ngayon mga ka-journey. Hindi natin makita yung kun ng mayon kasi maulap. Ayan yung nakikita nyo na yan. Yan yung side ng side ng Naga. Yan. Nakikita nyo na yan. May maulap na yan. Albay. Yan. Ayan, dito na kami ngayon sa bungad ng palayan. Sira. Yan. Ito yung palayan ni Bianan mga ka-journey. Yan mga ka-journey, ito yung palayan ni Bianan hanggang doon. Yung may kulay green na yun. So dito kami ngayon na na siya. Ano to Mac? Pinagulungan lang ng traktor. Isang ano na lang yan. Isang ano na lang. Nakagin na lang ng traktor. Traktor, tas tataniman na. Iniwan lang ganyan, baka matuyo. Oo. So yan mga ka-journey, dito kami ngayon sa palayan. Kung nakikita nyo yun yung na traktor na. So isang pasada na lang daw ng traktor yan, sasabugan na ng palay. So yan, medyo madilim yung kuha natin. So kahapon ako lumuwas dito mga ka-journey sa Bicol from Manila. Umalis ako ng Manila alas 12 ng tanghali. So dumating ako dito kagabi 10:30 na pasado. So hindi ako makatakbo ng mabilis kasi malakas yung ulan sa sa Ragay. So ayan. So mamaya mga 9:30 or 10 biyahe na ulit ako pabalik ng Maynila. So ito yung bayaw ko, kapatid ni Mrs. si Makmak. Ay ka Mak. Ay ka sa mga friends mo sa Facebook diyan. Yan si Mark Hill Vargas. Ayan. Hanggang doon tumak no.
Hindi na yan. So yan mga ka-journey, yung bundok na yon, yung maulap, yun yung ano, Dait Camarines Norte na yan, o sakop na ng Camarines Norte. Yan, itong dito sa side na to, dito ito yung Kabusaw, bayan ng Kabusaw. So yun, so yun lang mga ka-journey. So yun lang mga ka-journey, at ako'y uwi na kami. Namasyal lang tayo dito para makita yung view ng palayan. So kita-kits na lang tayo sa kalsada ulit mamaya, kaso hindi ako makapag live kasi wala tayong load. Itong load natin MB lang, 200 MB lang to. Mamaya to wala na. So yun lang mga ka-journey, at maraming salamat.